I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello mga Francis, ayan. Welcome pong muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay makikipag-celebrate tayo sa birthday po ng aking tiyuhin, pinsan po ng aking nanay. Sa akin? Ayun, tara. Papunta lang muna kami doon sa loob para magbigay respeto po, bigay galang. Magmamano lang po kami sa aming mga tiyuhin. Ayan. Tama ka sa ito. Pwede maging quiet? Sino pong pwede makontak? Kasama ko rito. Para kami naka 1G. Wangarad. Wangarad. Uniform. Ay, siya po si Nel. Yan, taga Bicol po siya. Yan. Shoutout sa mga Bicolano. Yan. Uragon. Pwede! Pwede! Pasok lang kami, magmamano lang kami sa mga tsuyo namin sa loob. Galit yan sa'yo. Papasok na po kami sa Lios. Ayan. Hindi ako pwede. Naambon. Ano po yan? Mula pa po kagabi. Yung ulan na yan. Hoy! Bapa! Bapang Bobong! Aba! Anak na Bapang Bobong. Ayan, pinsang ko. Saan nating basketball lagi? Ang pong bilyaran. Ay, kilala Kubo. Ito, pwede kayo mamiyalang na kayo. Hanggat mo lang. Bukat kayo sulupo to. Ken, saan basketball niya Ken? Half court. Awa. Yan ang mga tsahin ko. Wala kayo sa darampol oh. Ay, nagalaga sa amin dati. Oo. Okay lang ba yung mukha ko? Baka puro mukha akong bruha. Tapos ang lalaki pa ng gap. Maganda pa talaga ang higit. Amo da, kabaw mo. Sikit yung kandara ko kabaw mo. Hello, Ay, Dara. Ito yung best friend ko. Tsahin ko. Ayan. Si Darang Bali. Kapangalan ko po ito. Pangalan, best friend tita. Yeah. Best friend po kami ito. Salamat po dala. Bubul kayo. Darang Uy! Ayan. Kapatid ni Darang po. Nak, best kayo nak. Moments later.
Kanta ko pa mo. Sal. Next day ya, Sal. Tahu kami. Amante, ini amante. Ras, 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 ras. Ini bukan untuk kembali. Ini bukan untuk sekolah. Ini dia itu. Ini bukan untuk sekolah. Ninang. Baba. Yan mga Bruinsies, sa dito ko kasama ko ngayon dito sa Leo's Resort. Taga sa Pablo siya kasi kanala ka saan? Si Den. Yan, si Den. Taga sa Pablo, Laguna. Yan, nakarating dito sa Pampanga kasi kami ng birthday. Actually, tatlo yung birthday na pinunta namin dito, sabay-sabay sila. Yung joy ko kahapon, no? Si Papa Coco. Tapos ngayon, umpisa natin at saka yung pamangkin natin. Opo. Yan. Double celebration na. Double celebration. Shout out mo na. Shout out dun sa mga marites sa San Pablo. Ayan, shout out sa inyo mga marites. Ayan, kapinsang ka to. Ang aking ka-Cruz. Cruz ko yan, Cruz. Nice. Sugala. What? Ayaw mo lang. Yakyan lang. Bibili sila ng isda sa Bagong Masda. Ayaw na, diretso na tayo pabili. Okay, maniniwala ka lang una. Pero na medyo Picture mo kami? Oo, di picture. 1, 2.
3. Okay. Bob, picture ba? Picture. 1, 2. Alright. Ayan. Ayan yung mga tiyan ko, chewing ko. Ito yung nag-birthday kahapon. Ay, hindi. Si Papang Bobong pala yun. Ayan. Ayan. Picture namin. Oh, picture. Oh, 1, 2, 3. Ayan. Okay. Alright. Ayan. Panoorin niyo yung sarili niyo sa YouTube. Ay, upload ko po to. Sabi kasi ni Ayan, ang mag-asawa. Nakapopuser. Picture tayo, kuya. Ha? Kuya. Sige. Kuya, yung gusto. Oo, sige, ubarin ko to. Alis lang kami, kuya. Oh, ingat kayo ha. Ingat kayo. Bibili lang kami, kuya. Oh, ingat kayo ha. Enjoy kayo doon sa bagong market. Nakapalit. Kuya. Sa may subdivision pa yun. Pero meron yung araw na ano, huwag kayong pupunta sa crossing kasi meron yung subdivision na daanan talaga. O kaya, punta kayo sa highway, sa crossing. Tapos kumaliwa kayo, doon sa Humalong, yung Humalong na bilhin ng mga appliances. Doon kayo pumasok, kaliwa. Sakto-sakto yun yung bagong market ng Apalit. Tapos pwede kayo mag-parking doon, nakakotse kayo. Parking na lang kayo.